Ngayon, front wheel naman ang papalitan. Ngayon na rear wheel. Ngayon, front wheel naman. Okay, so ayan, spokes. Ayos ang ating rayos or spokes. Ayan, so diskargahan muna ng hangin para maialis yung ating gulong. All red nga talaga. Pero hindi nila lahat pwede. Kailangan konting itim pa rin. May certain ano yun eh. May certain magandang ano yun eh. Alternate color dapat ito. Red, black. Red, black. May ano dapat yan. Hindi dapat magkakatabi yung pula. Guess mo? May harmony yun. Pero pag tinabi mo kasi siya sa ibang bike, yun ang natatawa ako eh. Nangingibabaw siya eh. Kahit nga yung oil slick eh, tumabi dyan eh. Oo. Kumpas din ka. Oo nga. Bitak-bitak. Pero ano siya, maganda siya. Kaso ako, mukha ng oil slick eh. Baka akala rainbow eh. Makakala LGBT ka eh, rainbow. Biro lang, hindi na. Joke lang yun. Asarin mo eh, no? Kulay ng ano, oil slick. Mahaghari. Mas pa lang naman eh. Ayun, ganyan pala magpapagawa. Dapat may ilaw eh, no? May ilaw eh. Yung ilaw nung ano, nabalik. Ilaw nung, may ilaw na ba? Ay, hindi na sir. Kasi once na tinanggal mo to sir. Pero hanapan ko na lang kayo dyan. Oo. Reflector lang kasi. Oh, reflector na. Sasahod ka ba ngayon? Uwa. Nasa vlog yun, nasa vlog. Sasahod sa vlog. Bakit ah? Sabihin mo na yung bukas. Kaso binabawas na lang doon sa napagbentahan. Oo, tama, may pagsahod niyan. May bumili na ano eh. Teka lang, hindi ka nakunan. O, ulitin mo. Oh. 2 joints. Sino ba favorite mo sa 2 joints? Sino? Itong bata.